Marshall Pick, Kabanata 5685 Gustong magkaroon ng parte ng leon. Sa fragment ng lumulutang na kontinente, nakita ni Yang Kai ang mensahe ni Mo Naye at saglit na nag-alinlangan, walang balak na pansinin ito. Gayunpaman, pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito ng mabuti, napagtanto niya na ang pagnanakaw ng ganito ay hindi magandang ideya, kaya maaari rin siyang magsalita ng tapat. Kaagad, nagpadala siya ng mensahe sa butil ng komunikasyon. Kasabay nito, sa no-return pass, nanginginig na naman ang communication bid sa kamay ni Mo na Ye. Mabilis niyang isinobsob ang sarili upang mag-imbestiga, at sa sumunod na sandali, sumibol ang kanyang galit at halos sumabog ang kanyang baga. Ang mensahe sa loob ng butil ng komunikasyon ay simple at malinaw, dalawang salita lamang. 50% Bagamat hindi niya alam kung ano ang nangyayari, agad na naunawaan ni Mo na ang intensyon ni Yang Kai ang lalaking ito ay halatang gusto ng 50% ng mga mapagkukunan ng Black Ink Clan mula sa Black Ink Battlefield, ang kanyang gana ay napakalaki. Ang mga mapagkukunan ay mina ng Black Ink Clan at ipinadala sa mga frontline ng Battlefield upang dagdagan ang lakas ng Black Ink Clan, na ginamit upang harapin ang human race. Wala man lang lakas ang human race para gamitin ang mga ito, pero gusto niyang kumuha ng 50%. Higit pa rito, kung kinuha ng human race ang mga mapagkukunang ito at sa halip ay dagdagan ang kanilang lakas, tiyak na makakaapekto ito sa Black Ink Clan. Paano papayag si Mo Naye sa isang bagay na ganito? Kung talagang pumayag siya, siya ang magiging makasalanan ng Black Ink Clan. Habang nakikipag-ugnayan siya kay Yang Kai, mas naramdaman ni Mo Naye na mahirap pakitunguhan ang taong ito. Sa sandaling ito, mayroon siyang bagong pagsusuri kay Yang Kai. Si Yang Kai ay isang taong may kaunting salita, ngunit nagawa niyang gumawa ng ganoong katawa-tawang kahilingan. Siya ay simpleng walang hiya sa sukdulan. Pinipigilan ang galit sa kanyang puso, nagpadala si Mona Yen ng mensahe sa Territory Lord na namamahala sa mga supply habang ipinapadala ang kanyang Divine Sense. Ano ang ibig sabihin ni Sir Yang Kai? Pakipaliwanag. Mabilis na nang inig ang communication bid at tumawa lang ang isinagot ni Yang Kai. Haha. -ha. Kumunot ang luon ni Monaye nang hindi maipaliwanag ang imahe ng maput na mukha ni Yankai sa kanyang isipan. Sa pag-aakalang sinisiraan siya nito, hindi na napigilan ang galit na kanina pa niya pinigilan. Sir Monaye, mabilis na dumating ang tinawag na Territory Lord at Yumoko. Itinaas ni Monaye ang kanyang ulo at nagtanong. Sa nakalipas na buwan, ilang team ang hindi nakabalik. Sinabi ng Territory Lord. Lima. Paano ang mga bumalik? Lima. Lima sa kanila ang nawala at lima ang nakabalik. Ito ay talagang 50%. Alam ni Moe na ye na hindi ito nagkataon, ngunit ang intensyon ni Yang Kai. Malinaw ang kanyang kahulugan, nang walang kasunduan ang Black Ink Clan, kung sinabi niyang kukuha siya ng 50%, tiyak na kukuha siya ng 50%. Kung gusto niya, maaari pa niyang kunin ang iba pang 50%. Sobra na ito. Sa pagharap sa napakahirap na pag tulad ni Yang Kai, si Mo Na Ye ay palaging mapagpasensya at hindi kailanman direktang haharapin siya dahil alam niyang walang paraan ang Black Ink Clan na makitungo kay Yang Kai. Kung tungkol sa lakas, siya man o ang Sir Royal Lord, pareho silang mas malakas kaysa kay Yang Kai. Sa one-on-one -on -one fight, madali nilang masupol si Yang Kai. Gayunpaman, kung hindi nila mapatay si Yang Kai, ang lahat ng kanilang puot ay magiging walang kabuluhan ang Divine Spirit Ancestral Land ay isang pagkakataon na ipinadala ng langit. Dahil ang Four Gates at Eighth Palaces Array ay nakasara sa mundo, ang pinakadakilang trump card ni Yang Kai ay hindi nakapakipakinabang. Iyon ang pinakamalapit na dumating ang Black Ink Clan sa pagpatay kay Yang Kai. Sa kasamaang palad, nabigo ang plano ni Diwo. Hindi lamang nawala ang Black Ink Clan ng maraming innate territory lords, ngunit namatay din si Diwo doon. Ang Dao of Space ito talaga ang daw na nagbigay sa Black Ink Clan ng matinding sakit ng ulo. Sa panig ng Black Ink Clan, bukod sa kanya at sa Royal Lord, wala sa iba pang powerhouse ang kalaban ni Yang Kai. Tatlong libong taon na ang nakalilipas, napatay niya ang Territory Lord tulad ng pagkatay ng manok at aso, ngunit sa oras na iyon, kailangan niyang gumamit ng kakaibang Divine Soul Secret Technique. Ngayon, pagkatapos ng tatlong libong taon, ang lakas ni Yang Kai ay higit na mas malaki kaysa sa nakaraan, at ang isang innate territory lord ay hindi nakarapat dapat sa kanyang atensyon kahit bumuo sila nang battle formation baka wala silang magawa sa kanya sa pagharap sa napakahirap na pag-iral, paanong hindi magiging maingat si Monaye ang dahilan kung bakit siya nakipag-usap ng kapayapaan sa human race noon ay dahil na isipan niya ang puntong ito sa sitwasyong iyon ang personal na lakas ni Yang Kai ay naging isang bangungot na hindi kayang taglayin ng Black Ink Clan dahil iyon ang kaso Maari lamang niyang ilagay ang kanyang pag-asa sa hinaharap. Kung isang araw ay makagawa ang Black Ink Clan ng isang malaking bilang ng mga Royal Lords, natural na mababawasan ang pagiging kapakipakinabang ni Yang Kai. Sa nakalipas na ilang taon, si Yang Kai ay tumatakbo sa buong mundo, ang kanyang mga galaw ay misteryoso, at lahat ng kanyang mga layunin ay mahalagang kaganapan hindi naisip ni Mo na yen na darating ang araw na talagang haharangean ng taong ito ang daan ng no-return pass at personal na dambungin ang mga mapagkukunan ng Black Ink Clan. Kahit galit siya, nakita niya ang mas malalim na kahulugan ng bagay na ito. Sa panig ng human race, malamang na naubusan na ang mga supply, kung hindi, walang dahilan para gawin ng isang master na tulad ni Yang Kai ang ganoong bagay. Sa makatuwid, ang hindi magalang na kahilingan ni Yang Kai ay talagang hindi katanggap-tanggap. Hanggat patuloy silang naantala, ang mga supply ng human race ay bababa lamang. Sa oras na iyon, kahit na mayroon silang hindi mabilang na mahuhusay na juniors, magiging mahirap para sa kanila na dagdagan ang kanilang paglilinang ng walang supply. Sa mabilis na pag-iisip, patuloy na sinubukan ni Mona Ye na makipag-usap kay Yang Kai gamit ang communication bid habang pinapatawag ang lahat ng territory lords. Makalipas ang ilang sandali, mahigit isang daang territory lords ang nagtipon sa pangunahing bulwagan, ngunit sa pagkakataong ito, hindi nagpakita ang Royal Lord. Sa halip, tumayo si Mona Ye sa ibaba ng Skeleton Throne. Kahit na wala rito ang Royal Lord, hindi siya nang ahas na umupo sa Skeleton Throne. Ito ang eksklusibong trono ng Royal Lord. Bilang isang pseudo Royal Lord, hindi siya kwalipikadong umupo dito. Habang nakatingin sa nalilitong grupo ng mga Territory Lords, ang mga salita ni Mona Ye ay naging sanhi ng kanilang pagsabog. Si Yankai ay nasa labas ng Northern Pass. May ilan na napuno ng matuwid na galit at gustong pangunahan ang kanilang mga tropa upang palibutan at patayin si Yankai, ang ilan ay mahiyain at nag-aalala, at ang ilan na nagduse sa ilalim ng mga kamay ni Yankai ay mapatla. Kinuha ni Mo na Ye ang mga ekspresyon ng Territory Lords at nagpatuloy. Ang mga mapagkukunan ng Human Race ay kakaunti, at kasalukuyan niyang ninanakawan ang mining team ng ating Black Ink Clan. Bagamat maliit ang mga pagkalugi, kung hindi natin mareresolba ang bagay na ito sa lalong madaling panahon, sa katagalan, makukuha lamang ng aking Black Ink Clan ang kalahati ng mga mapagkukunang nakuha natin sa nakaraan. Tiyak na makakaapekto ito sa plano nating pagisahin ang langit. Ang maingay na Territory Lords ay agad na tumahimik, at isa sa mga Territory Lords na may maringgal na pangangatawan ay kinuyam ang kanyang mga kamao at sinabing. Paano dapat lutisin ang bagay na ito? Pakipaliwanag, Sir Monaye, sinabi ni Monaye, kung ito man ay ang Black Ink Clan o ang Human Race, ang usapin ng mga mapagkukunan ay ang pundasyon ng ating lakas. Ang mga mapagkukunan ng aking Black Ink Clan ay dinambong, ngunit ang aming mga pagkalugi ay pangalawa. Ang pagtulong sa Human Race na maging mas malakas ay hindi katanggap-tanggap. Kailangan kong imbestigahan ng lahat ang mga galaw ni Yankai at ay escort ang mga tropang naghatid ng mga gamit pabalik. Ang Territory Lord na may kahangahangang pangangatawan ay nagsabi kung ganoon nga, kailangan nating mag-set up ng isang forma sayon para kumilos. Ang pagharap sa isang killing star tulad ni Yang Kai, ang hindi pag-set up ng isang formation ay katumbas ng pagpapakamatay. Sa kabutihang palad, sa nakalipas na ilang taon, ang Territory Lords ay hindi naging idol at masigasig na nagsasanay sa kanilang iba't ibang forma sayon. Nakakatawang sabihin na ang mga innate Territory Lord na ito ay walang katulad na makapangyarihan at walang takot sa sinumang 8th grade human race cultivator, ngunit dahil sa pag-iral ni Yang Kai, napilitan silang magsanay ng kanilang mga porma sayon upang maprotektahan nila ang kanilang sarili. Isa lamang itong kahihiyan, ngunit wala silang magagawa tungkol dito. Tumango si Mo na ye. Tama, gusto kong mag-set up ng formation ang lahat. Nakaharap kay Yang Kai, ang Four Directions Array ang pinakapangunahing kinakailangan. Tanging isang Territory Lord na maaaring bumuo ng Four Directions Array o mas mataas ang maaaring magsagawa ng misyon na ito. Kung hindi mo kaya, huwag kang lumabas ang mga porma sayon ay hindi isang bagay na madaling mabuo ang mga maliliit na koponan sa panig ng human race ay maaaring kung tutusin iba ang kapaligiran kinaroroonan nila ang kasalukuyang pagbaba ng human race at ang pagsalakay at pang-aapi ng black ink clan ay naging sanhi ng lahat ng powerhouses ng human race na maging tapat na mga kasama ang maliliit na koponan ay naging pamilyar sa isa't isa sa kanilang pang-araw-araw na pakikipagugnayan at pakikipaglaban kaya kahit kailan o nasaan man sila, madali silang makakabuo ng isang battle formation. Ito ang kanilang tiwala sa isa't isa. Gayunpaman, iba ang Black Ink Clan, lalo na itong mga innate territory lords. Lahat sila ay makapangyarihan at may kanya-kanyang opinion. Kung gusto nilang ganap na magtiwala sa isa't isa at ilagay ang kanilang sarili sa panganib upang maprotektahan ang isa't isa, ang mga territory lord ay kadalasang ayaw. Sa harap ng panganib, ang unang reaksyon ng karamihan sa mga nilalang ay protektahan ang kanilang sarili. Nang nabuo ang porma sayo ng labanan, ang kanilang mga aura ay konektado, at ang lahat ng nabubuhay na nilalang sa pagbuo ng labanan ay nagkakaisa. Kapag ang isang partido ay may intensyon na protektahan ang kanilang sarili, ang pagbuo ng labanan ay babagsak. Sa makatuwid, nang pangunahan ni Diwo ang kabuoang 20 innate territory lords upang palibutan at patayin siyang kaysa ancestral land, ang Territory Lords ay bumuo lamang ng four Directions Array. Hindi dahil kulang sila sa bilang, sa halip ay walang kabuluhan ang puwersahang pagbuo ng mas mataas na antas ng Battle Formation. Karamihan sa mga Territory Lords ng Black Ink Clan ay nakagawa lamang ng four Directions Array, habang ang ilan ay nakabuo ng five Directions Array. Para sa mas mataas na antas ng anim na Direction Array, imposible para sa kanila na mabuo ito. Hindi pabanggiting ang mga Territory Lords, kahit na ang human race, sa kanilang lakas na umaabot sa 8th grade, hindi madali para sa kanila na bumuo ng 6 directions array. Kabilang sa 8th grade human race, ang pinakamataas na record sa ngayon ay ang pitong 8th grade cultivator ang bumuo ng Seven directions array na isang labanan laban sa Royal Lord sa isang krisis sa buhay o kamatayan. Kung mas mataas ang lakas ng isang tao, mas mahirap na bumuo ng isang battle formation, hindi lamang para sa blocking plant, kundi pati na rin sa human race. Halimbawa, noong si Yang Kai ang team leader ng Don Squad, pinangunahan niya ang mga miyembro ng Don Squad na patayin ang kalaban sa Great War at minsan ay bumuo siya ng Nine Directions Array, ngunit kung siya ay bubuo ng Battle Formation kasama ang iba pang 8th grade Human Race Masters ngayon, magiging imposible para sa kanya na makamit ang ganoong tagumpay. Sa utos ni Mona Ye, ang ilan sa mga ekspresyon ng Territory Lords ay lumuwag. Wala silang paraan upang bumuo ng isang line-up kasama ang iba pang mga Territory Lords, ngunit hindi nila inaasahang iwasan ang isang posibleng krisis. Pagkatapos ay gumawa si Mo na ng ilang kaayusan, at ang lahat ng Territory Lords na maaaring mag-set up ng battle formation ay nahahati sa dalawang grupo. Isang grupo ang responsable sa paghahanap sa kinaroroonan ni Yang Kai habang ang isa naman ay responsable sa pagprotekta sa mga team na bumalik mula sa Black Ink Battlefield. Kaagad pagkatapos, sinabi niya, ang misyon na ito ay hindi naglalayong patayin si Yang Kai kung makaharap mo siya, ang iyong prioridad ay ang pangangalaga sa sarili. Nang matapos siyang magsalita ay hindi niya maiwasang makaramdam ng lungkot. Sa pagharap sa isang eksperto tulad ni Yang Kai, hindi niya sinasadyang sumuko sa pagpatay sa kanya. Ngayon, maaari na lang siyang umasa na ang promoted territory lords ay magiging mature sa lalong madaling panahon. Hanggat ang bilang ng mga royal lords sa panig ng Black Ink Clan ay umabot sa isang tiyak na bilang, ang bantaniyang kay sa Black Ink Clan ay lubos na mababawasan. Ang mga Territory Lords ay sumunod at mabilis na naghiwa-hiwalay. Ayon sa dating assignment ni Mo Ye, hindi sila nang ahas na maging pabaya. Pagkatapos umalis sa No Return Pass, agad silang bumuo ng Four Directions Formation at Five Directions Formation, pagkatapos ay mabilis na nagkalat sa lalim ng Black Ink Battlefield. Sa loob ng bulwagan, Ibinaba ni Mo Ye ang tingin sa dose o higit pang mga territory lords na naiwan, bahagyang kumunat ang luo, at iwinagayway ang kanyang kamay. Kayong lahat ay dapat magingat, kung sakaling dumating siyang kay upang tambangan tayo dito. Oo. Ang mga territory lords ay sumunod at umalis. Marshall Pick, Kabanata 5686. Meng K. Pagkatapos umalis sa bulwagan, dumiretso si Mo Ye sa isang high-grade black ink nest. Ito ang Black Ink Nest ng Sir Royal Lord. Matapos maging Sudo Royal Lord si Monaye, na naibigay na niya ang responsibilidad ng No Return Pass at maging ang pangkalahatang sitwasyon ng Black Ink Clan kay Mo Naye habang siya mismo ay nanatili sa loob ng Black Ink Nest buong taon. Ilang araw lang ang nakalipas, nang bigla siyang makatanggap ng balita mula sa kanyang mga kapwa ang kan sa Primo dahil Heaven's Source Grand Restriction, masaya siyang lumabas sa Black Ink Nest at ibinalita ang magandang balita sa Territory Lords nakatayo sa harap ng Black Ink Nest, bumuntong hininga si Mona Ye sa kanyang puso. Bagamat inayos niya na lumabas ang mga tao upang imbestigahan ang kinaroroonan ni Yang Kai at protektahan ang mga koponan na nagdadala ng mga supply, ang kalaban ay si kay, kaya gaano man kaseloso ang kanyang pag-aayos, hindi pa rin ito sapat upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Sa harap ng Territory Lords, kumilos siya na parang hinding-hindi niya isusuko ang kanyang resources, ngunit sa totoo lang, alam niya na kung talagang gustong dambungin ni Yang Kai ang mga resources ng Black Ink Clan, malaki ang posibilidad na hindi nila magagawa. Para pigilan siya. Sa kasalukuyan, ang Black Ink Clan ay tila yumayabong, ngunit sa katotohanan, ito ay parang isang lumaradasang impyerno. Ang human race ay unti-unting lumakas, at ang pagkakaiba sa lakas sa pagitan ng dalawang lahi ay unti-unting napupunas, na naging sanhi ng matinding krisis na umusbong sa puso ni Mo Naye maari lamang siyang umasa na magkakaroon ng ilang magagandang sorpresa mula sa Primo Heaven's Source Grand Restriction. Isang babaeng feudal lord ang lumabas mula sa Black Ink Nest. Kahit na ang kanyang paglilinang ay hindi mataas, siya pa rin ang personal na lingkod ng Royal Lord. Yumuko siya kay Mona Ye at sinabing, Sir Mona Ye, pakiusap. Bahagyang tumango si Mona Ye at sumunod sa feudal lord sa Black Ink Nest hindi nagtagal, sa kaibuturan ng Black Ink Nest, nakita niya ang Royal Lord na nakikipag-usap sa labas ng mundo sa pamamagitan ng Black Ink Nest. Hindi siya inistorbo ni Mona Ye at tahimik lang siyang naghintay. Alam niya na ang Royal Lord ay nakikipag-usap sa mga clansmen sa loob ng Primodile Heaven Source Grand Restriction. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay binawi ng Royal Lord ang kanyang mga iniisip. Pinagmasdan ni Mona Ye ang kanyang ekspresyon at nakita ang mahinang kagalakan sa mukha ng Royal Lord, agad na naunawaan na maaaring may ilang uri ng kaaya-ayang surprises sa Primo dahil Heaven's Source Grand Restriction. Gayunpaman, hindi siya masyadong nagtanong tungkol dito. Kung gusto ng Royal Lord na pag-usapan ito, natural na gagawin niya iyon. Matapos magalang na yumuko sa Royal Lord, ang Royal Lord ay umupo at nagtanong. Ano ang problema? Hindi sana pupunta si Mona Ye para makita siya ng walang dahilan. Dahil dumating siya, dapat may importanteng bagay. Kaagad na ipinaliwanag ni Mo na ye kung paano dinambong ni Yang Kai ang mga mapagkukunan ng Black Ink Clan sa labas ng no return pass at binanggit din ang 50% na kinakailangan ni Yang Kai. Nang marinig ito, ang orihinal na magandang mood ng Royal Lord ay agad na nasira. Maglakas loob ba siya? Paano siya maglakas loob na gumawa ng walang kwentang kahilingan? Dahil sa nangyari sa Ancestral Land, binayaran na natin siya ng malaking halaga, paanong hindi siya makontento? Naisip ni Monaye sa kanyang sarili na ang human race ay kulang sa mga mapagkukunan at ngayon na ang Black Ink Clan ay may higit sa sapat na mapagkukunan, natural na gustong hanapin iyang kay ang Black Ink Clan. Matapos mailabas ng Royal Lord ang kanyang galit, sinabi ni Monaye. Sir Royal Lord, inutusan ng subordinate na ito ang Territory Lords na bumuo ng isang team para tuklasin ang kinaroroonan niyang Kai at para ay escort din ang mining team. Gayunpaman, si Yang Kai ay bihasa sa Dao Space at ang kanyang lakas ay tyrannical. Kahit na bumuo ng isang team ang Territory Lords, natatakot ako na hindi sila magiging kapareha para sa kanya. Ang Royal Lord ay nag-isip sandali bago sinabi. Kumilos ng personal at humanap ng pagkakataong mahuli siya. Sinabi ni Mo Naye, isinaalang-alang din ito ng subordinate na ito, ngunit kung aalis ang subordinate na ito sa no-return pass, maaaring makahanap siya ng pagkakataon na atakehin ang Black Ink Nest kung aatakehin niya ang no-return pass, ano ang dapat nating gawin? Ang mga salitang ito ay naging sanhi ng pagdilim ng mukha ng Royal Lord. Tatlong libong taon na ang nakalilipas, sa kanyang proteksyon, ang Black Ink Nest sa no-return pass ay magiging ligtas at maayos pa rin, ngunit pagkatapos na ipakita ni Yang Kai ang kanyang lakas sa huling pagkakataon, alam ng Royal Lord na kung aatakehin niya ang no-return pass, ito ay magiging mahirap para sa kanya na protektahan ang lahat ng Black Ink Nest ng magisa sa loob ng tatlong taon na ito, ang lakas ni Yang Kai ay tumaas ng husto. Bukod dito, saglit na nag-alinlangan si Mo Naye bago nagpatuloy. Dahil sa nangyari sa Ancestral Land noong nakaraan, ang aking Black Ink Clan ay dumanas ng malaking pagkawala. Kung magagalit ulit tayo sa kanya sa pagkakataong ito, natatakot akong maging mahirap lutisin ang mga bagay-bagay. Sa oras na iyon, sino ang nakakaalam kung gaano karaming mga mapagkukunan ang kailangan nilang bayaran? Biglang lumingon ang Royal Lord at pinandilatan siya. Ang ating Black Ink Clan ay puno ng mga mahuhusay na tao, imposible ba talaga para sa atin na makitungo kay Yang kai? Biglang natakot si Monaye. Walang kakayahan ang subordinate na ito. Naging mabigat ang kapaligiran sa Black Ink Nest habang pinipigilan ni Monaye ang kanyang paghinga. Ang mga katulong na orihinal na nakatira sa Black Ink Nest ay napabuntong hininga din. Pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay sinabi ng Royal Lord. Gumawa ng isa pang pseudo royal lord at palihim siyang bantayan ang no return pass kasama ko habang nakikipagugnayan ka kay Yang kai. Nagulat si Monaye nang marinig niya ito. Gumawa ng isa pang pseudo royal lord. Pero sir, ang bilang ng innate territory lord sa aking clan ay hindi na katulad ng dati kung gagawa tayo ng isa pang pseudo royal lord. Sa katunayan, hindi niya napag-usapan ang bagay na ito sa royal lord noon. Bagamat ang pagsilang ng isang pseudo royal lord ay kumakatawan sa pagsasanib ng higit sa sampung innate territory lords at pagkawala ng isang high-grade black ink nest, hanggat maaari itong gumanap ng kaukulang papel, ito ay magiging kapakipakinabang pa rin sa black ink clan. Gayunpaman, tulad ng sinabi niya, pagkatapos ng libu-libong taon ng pakikibaka, ang bilang ng innate territory lords ay biglang bumaba sa isang mapanganib na bilang, at ngayon ay kailangan nilang isakripisyo ang isang high-grade black ink nest sa mga tuntunin ng pangkalahatang sitwasyon, hindi ang kop para sa kanila na gumawa ng napakaraming pseudo-royal lord. Di woman o siya, isang pseudo-royal lord, pareho silang nilikha dahil sa pag-iral ni Yang Kai. Sa hindi inaasahan, sa pagkakataong ito, dahil sa killing star na iyon, gusto talaga ng royal lord na lumikha ng isa pang pseudo-royal lord. Kung magpapatuloy ito, malamang nabababa ang bilang ng mga innate territory lord ng Black Ink Clan. Huwag mag-alala, kung gagawa lang tayo ng isa pa, hindi na ito magiging malaking bagay. Mahinang sabi ng Royal Lord. Natigilan sandali si Mo Naye. Ito ay medyo naiiba sa saloobin ng Royal Lord sa pagpapanday ng isang pseudo Royal Lord. Sa pag-iisip pabalik sa Primo dahil Heaven's Source Grand Restriction, biglang napagtanto ni Mo Naye ang isang bagay at agad na tinanggap ang utos. Subordinate na ang mag-aayos nito. Bahagyang bamantong hininga ang Royal Lord kapag ipinanganak ang bagong sudo royal lord, haharapin mo si Yang Kai at susubukan mo ang iyong makakaya upang pukawin siya. Kung pupunta siya sa no return pass, hihintayin ko siya kasama ang bagong sudo royal lord. Oo. Hindi mapigilan ni Mo na Ye na makaramdam ng kaunting pag-asa. Kung ito ay talagang tulad ng binalak ng royal lord, marahil ay talagang may pagkakataon na mahuli si Yang Kai. Pagkaraan ng ilang sandali, ang dosen ng mga Territory Lord na naiwan upang bantayan ang no-return pass ay muling ipinatawag. Matapos malaman na pinayagan sila ng kanilang Royal Lord na bumalik, lahat ng Territory Lords ay nagkaroon ng masalimuot na damdamin. Noong una, dahil nabigo silang matugunan ang mga kinakailangan ng pag-set up ng battle formation, napilitan silang manatili sa likod upang maiwasan ang panganib na harapin si Yang Kai, ngunit hindi nila naisip na sa pag-iwas kay Yang Kai, hindi nila maiiwasan. Ang utos ng Royal Lord ang fusion technique ay isang near-death experience, at walang sino man ang makakagarantiya na mabubuhay sila. Ang kapanganakan ng nakaraang dalawang pseudo royal lords ay nagkakahalaga ng kabuoang 25 innate territory lords. Sino kaya ang maswerte? Tulad ng sinasabi ng matandang kasabihan, ang kapalaran ay sumusunod sa sakuna. Gayunpaman, sa utos ng royal lord, wala silang kapangyarihang lumaban. Sa ilalim ng pangangasiwa ni Mona Ye, pumasok silang lahat sa isa sa high-grade black ink nests at ginamit ang fusion technique. Ang mga aura ng innate territory lords ay sunod-sunod na naglaho, dahilan upang manginig ang black ink nest. Pagkalipas ng ilang araw, nang ang mga huling labi ng aura ng territory lord ay ganap na sumanib sa black ink nest, isang bagong pseudo-royal lord ang ipinanganak. Si Meng Kei. Nanatili si Mona Ye sa no return pass para sa isa pang buwan na nagpapahintulot kay Mengke na maging pamilyar sa kanyang bagong nakuhang lakas bago sumugod sa kailaliman ng kawalan. Sa loob ng isang buwang ito, ang Black Ink Clan ay nawalan ng pito o walong higit pang mga koponan na nagdadala ng mga supply. Masasabing tuluyan na silang nabura. Ang tugon ng Black Ink Clan ay tila ganap na napawi ang takot ni Yang Kai. Nabura na ang kalahati ng team na dati niyang pinakawalan. Pagkalipas ng ilang araw, sa kaibuturan ng kawalan, nakipagkita si Mo na ye sa apat na territory lords na nagpapanatili sa Four Directions Array. Malinaw na sumiklab ang isang malaking labanan dito, ngunit mabilis na natapos ang labanan, naiwan ang mga bangkay ng maraming sundalo ng Black Ink Clan. Ang mga bangkay na ito ay kabilang sa Black Ink Clan na responsable sa pagdadala ng mga supply, ligtas at maayos ang apat na territory lords. Nang makita ito, sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon ng apat na tens na territory lords na makahinga. Pinapanatili nila ang four directions formation sa lahat ng oras na ito, at ang koneksyon sa pagitan ng kanilang mga aura ay lubos na naubos ang kanilang lakas sa pag-iisip. Sa maikling panahon, nakakapit sila, ngunit mula nang umalis sila sa no return pass, ang apat na territory lords na ito ay hindi nang ahas na mag-relax kahit kaunti. Walang nakakaalam kung kailan lilito ang killing star ng human race, at kung hindi nila pinanatili ang pormasyong ito, maaari pa silang mamatay sa sandaling lumitaw si Yang Kai. Sir Monaye, magalang na yumoko ang apat na territory lords. Tumingin si Monaye sa paligid at sumimangot. Hindi kanya inaway. Ang mga namatay dito ay pawang mga ordinaryong sundalo ng Black Ink Clan, ngunit ang apat na territory lords ay walang kahit isang sugat sa kanilang katawan, malinaw na may mali. Nagkatinginan ng apat na territory lords, pinagpapawisan ang isa sa nangunguna habang sinasabi. Misteryoso ang kinaroroonan niya, mahirap talaga para sa amin na hawakan ang kanyang mga galaw. Tumango si Mona Ye, naiintindihan ito. Kung talagang ayaw ni Yang Kai na makipaglaban sa Territory Lords, walang kinalaman ng Territory Lords, tinanong niya. Paano ang mga supply? Lalong nahihiya ang mukha ng Territory Lord nang sumagot siya. Ito ay orihinal na inilagay sa aking katawan. Pagkatapos kumonekta sa grupo ng mga tao na nagdadala ng mga supply, mabilis nilang kinuha ang space ring. At pagkatapos ay ninakaw ito ni Yang kai, Kumunat ang luo ni Moneye. Hindi ka man lang niya inaway, paano niya ito maaagaw sa iyo? Napakaliit ng space rings na maaaring maimbak sa kalooban. Maliban kung hindi nila kayang labanan si Yangkai pabalik, paano niya basta-basta maaagaw ang mga ito? Ibinaba ng Territory Lord ang kanyang ulo. Ibinigay ko ito. Nanliit ang mga mata ni Moneye habang tinitigan niya ang Territory Lord na mabilis na nagpaliwanag. Ginamit ni Yankai ang kanyang Divine Sense para ikulong kami at pinagbantaan kaming papatayin kapag hindi namin ibinigay ang aming mga supply, kaya... Kaya binigay mo ang mga gamit mo. Galit na tanong ni mo na ye. Parusahan mo kami, sir. Ang apat na Territory Lords ay mukhang takot na takot. Gayunpaman, wala silang pagpipilian. Hindi dahil sa sila ay mahiyain, ngunit nang sila ay ikinulong ng Divine Sense ni Yang kai ang malaking pakiramdam ng krisis ay nagpilit sa kanila na gumawa ng tamang pagpili. Sa sandaling iyon, hindi sila nagduda na may kakayahan siyang kay na patayin sila. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawalan ni Monaye. Kahit naiinis siya, alam niyang hindi masisisi ang bagay na ito sa Territory Lords. Sa ilalim ng gayong mga kalagayan, imposibleng baliwalain ng sino man ang buhay at kamatayan. Sa loob ng Divine Spirit Ancestral Land, pinatay ni Yang si Diwo at ang walong Territory Lords ang walong territory lords ay lahat ay bumuo ng kanilang sariling battle formation, kung magagawa niya ito noon, magagawa pa rin niya ngayon. Marshall Pick, Kabanata 5687 Taos Pusong Pagtutulungan Hindi mapigilan ng Four Directions Array ang pagpatay kay Yang Kai, at mapipilitin lang siyang gamitin ang kakaibang soul secret technique na nakakasakit sa iba at sa kanyang sarili. Hindi sa hindi ito alam ni Mo Na Ngunit ang kasalukuyang battle formation ng Territory Lords ay nasa level na ito at hindi niya masyadong mapipilit. Gayunpaman, sa paghusga mula sa kasalukuyang mga resulta, hindi handa yang kay na basta-basta gamitin ang Divine Soul Secret Technique at malamang na ayaw niyang saktan ang sarili niyang Divine Soul. Kaya matapos pilitin ang mga Territory Lords na ibigay ang mga supply, umatras siya. Sa katunayan, ito talaga ang kaso. Noon sa Mysterious Nether Territory, binaril niyang kay kada dalawang daang taon, at sa bawat pagkakataon, nagagawa niyang pumatay ng ilang innate territory lords sa tulong ng 8th grade heaven opening realm ng Mysterious Nether Army. Ang sangkatauhan ay bumubuo ng momentum upang bigyang daan ang follow-up na kasunduan sa kapayapaan, kaya hindi nag-atubiling gamitin niyang kay ang kanyang sariling banal na kaluluwa, at ang bawat putok ay para lamang sa kidlat na iyon. Pero iba na ang sitwasyon ngayon, para lang magnakaw ng ilang mga gamit, tsaka may plano siyang makipagkita once every hundred years kasama si Uyang Lai at iba pa. Kung gagamitin niya ang soul-shattering spike sa kanyang kalooban, magdudulot siya ng matinding pinsala sa kanyang kaluluwa na makakaapekto lamang sa iba't ibang mga plano. Kung hindi, paano niya madaling pakakawala ng apat na likas na Territory Lords? Hindi niya alam na mas maraming Territory Lord ang napatay niya, mas mababa ang pressure na kakaharapin ng sangkatauhan sa hinaharap. Siyempre, ang mas mahalagang punto ay ang mga materyales. Ang pagpatay sa ilang sundalo ng Black Ink Clan ay walang anuman, ang Black Ink Clan ay hindi makakaramdam ng pagkabalisa, ngunit kung talagang papatayin niya ang mga likas na territory lords na iyon, walang paraan para tapusin ang usaping ito. Walang paraan para makapag-usap. Lahat ng ginagawa niya ngayon, focus sa materials. Ang tugon ng Black Ink Clan ay nasa kanyang inaasahan ang dalawang lahi ay nagkaroon ng malalim na alitan sa dugo at hindi kailanman nagbahagi ng parehong langit. Gaano man sila kakaibigan ni Mona na Ye sa ibabaw, imposible para sa Black Ink Clan na ibahagi ang 50% ng mga materyales dahil lamang sa kanyang mga salita. Kaya't kailangan niyang humanap ng paraan upang maipaunawa sa Black Ink Clan na kung hindi sila papayag sa kanyang kahilingan, ang mga kahihinatnan ay hindi mabata para sa Black Ink Clan. Sa ganitong paraan lamang, isasaalang-alang ng Black Ink Clan ang kanyang panukala. Ang pagnanakaw ng mga materyales mula sa mga nagbabalik na kuponan sa Black Ink Battlefield ang kanyang saloobin. Kung hindi ka magbibigay ng 50%, aagawin ko lahat. Maliban kung ang Black Ink Clan ay hindi nagpapadala ng manpower sa mga materyales sa pagmimina, walang panganib na maaga. Ngunit sa ganitong paraan, ang supply ng mga materyales ng Black Ink Clan ay dapat naputulin para sa karamihan sa kanila, na magkakaroon ng malaking epekto sa ang kasunod na akumulasyon ng mga tropang Black Ink Clan. Sa sorpresa ni Yang Kai, ang taong ito na si Mo Naye ang mismong kumuha ng shot. Kung iiwan niya ang no return pass, hindi ba siya natatakot na pumunta siya sa no return pass para sirain ang black ink nests? Sa kawalan, hiniling ni Mo Naye ang apat na territory lord na umalis at nagpatuloy sa pag-escort sa iba pang mga team na naghahatid ng mga supply, hawak ang butil ng komunikasyon sa kanyang mga kamay at nagpapadala ng mga mensahe sa loob. Gayunpaman, pagkatapos ng paulit-ulit na pagtatangka, ito ay parang isang bato na lumulubog sa dagat ng walang anumang reaksyon, at wala man lang tumugon, na naging dahilan upang si Mona Ye ay lihim na nagngangalit ng kanyang mga ngipin. Malamang inilagay ng bastard na iyon ang communication bid sa kanyang miniature universe. Lumipas ang oras, at dumating ang mga mensahe mula sa lahat ng direksyon sa kaibuturan ng kawalan. Sumugod si Mona Ye sa apat na direksyon, ngunit sa tuwing mahuhuli siya ng isang hakbang. Kahit na bumuo ng battle formation ang Territory Lords para magbantay laban sa panganib, hindi pa rin nila nalubanan ang bilis ng pagnanakaw ni Yang Kai sa mga supply. Ang mga koponan na naghatid ng mga supply ay ninakawan, at iilan lamang ng mga koponan ang nakaligtas. Sa paulit-ulit na lihim na paghaharap, lubos na napagtanto ni Mo na ang kahirapan ni Yang Kai. Ang taong ito ay bihasa sa space ability, at ang kanyang kinaroroonan ay mali, -mali madalas niyang ninakawan ang Black Ink Clan sa isang tiyak na kawalan, at hindi nagtagal ay lumitaw ang daan-daang milyong kilometro ang layo. Sa loob ng sampung taon, hindi man lang nakita ni Mo na Ye ang mukha ni Kai. Ang pinakamalapit na oras na naging sila sa isa't isa ay noong naramdaman ni Mo na Ye ang pagbabago bago ng Space Force mula sa malayo. Sa oras na dumating siya sa pinangyarihan, si Yang Kai ay lumayo na sa nakalipas na sampung taon, wala pang isandaang mining team ang nakabalik mula sa kaibuturan ng kawalan sa no return pass. Dapat mong malaman na para magmina ng mga materyales, ang Black Ink Clan ay nagpadala ng malaking bilang ng mga kupunan sa kailaliman ng Black Ink Battlefield, at sila ay nagmimina kahit saan. Pagkatapos ng lahat, ang pangangailangan para sa mga materyales ay hindi lamang limitado sa human race. Ang pangangailangan ay hindi gaano mas masahol kaysa sa sangkatauhan, marahil ay higit pa taon-taon, dapat mayroong kahit daan-daang mga kupunan na bumabalik na may mga supply. Ngunit ngayon sampung taon na ang lumipas, at wala pang isang daan ang bumalik, at ang iba pa. Lahat ay ninakawan ni Yang Kai, ito ay higit sa limampung porsyento, ito ay siyamnapung porsyento. Ang mga nasawi sa panig ng Black Ink Clan ay hindi masyadong malaki. Ilang Black Ink Clan na naghatid ng mga materyales ay naapektuhan sa labanan. Wala sa mga Territory Lord ang namatay. Sa loob ng sampung taon, hinahanap ni Mao ang mga bakas ni Yang Kai sa kawalan, patuloy na sinusubukang makipag-ugnayan sa kanya, ngunit hindi niya ito magawa, at ang mas lalo siyang nalulumbay ay walang balak na pumunta si Yang Kai. Sa no return pass, sa plano ng Sir Royal Lord, hanggat nagpapakita siya, maaaring pumunta si Yang Kai sa no return pass, pagbabantaan ang kaligtasan ng Black Ink Nests, at pilitin ang Black Ink Clan na sumang-ayon sa kanyang bastos na kahilingan kung talagang gagawin ito ni Yang Kai, magkakaroon ng pagkakataon ng Royal Lord at Meng na bitag si Yang Kai. Hanggat gusot nila siya, aayusin ng Territory Lords ang Four Gates at Eight Palaces Array, at ang Killing Star na ito ay walang paraan para makaalis. Ngunit sa nakalipas na sampung taon, si Yang Kai ay gumagala sa kawalan, at hindi pa siya nakapunta sa no-return pass, kaya hindi napigilan ni Mo na na magsilang ng pagkadismaya na sinuntok ng Black Ink Clan ang bulak na may mabangis na suntok kung hindi mapupunta si Yang Kai sa Northern Pass, ano ang silbi ng pagsasakripisyo ng higit sa isang dosenang Territory Lords at isang high-grade Black Ink Nest sa pagkakataong ito para lumikha ng bagong pseudo Royal Lord Meng K. Sa harap ng mapanlinlang at maingat na pagkilos ni Yang Kai, at sa kanyang pambihirang lakas, biglang nalito si Mo ye. Sa kaibuturan ng kawalan, pinigilan ni Yang Kai ang kanyang aura, at sa ilalim ng paghihimok ng Space Principle, halos isama niya ang kanyang sarili sa kawalan, at ang Demon Eye of Annihilation ay tumagos sa kalawakan, tahimik na pinapanood ang eksena ng milyon-milyong kilometro ang layo. Isang team na nagdadala ng mga supply doon ay ninakawan niya, at ang apat na Territory Lords na bumuo ng Battle Formation ay naghihintay doon. Pagkaraan ng ilang sandali, nagmamadaling lumapit si Mona at nagtanong tungkol sa eksena kanina, na may malungkot na mukha na malapit ng tumulo ng tubig. Ang parehong routine, ang parehong resulta, dinamit ni Yang Kai ang Divine Soul Secret Technique para takutin at pilitin ang Territory Lord na ibigay ang Space Ring, kung hindi, papatayin niya sila ng malinis. Ito ay hindi mabilang na beses sa nakalipas na sampung taon, ngunit sa bawat oras na ito ay maaaring maging matagumpay. Hindi nakakagulat na ang mga Territory Lord ay mahiyain, ito ay talagang isang sitwasyon sa buhay at kamatayan, kaya wala silang pagpipilian. Sa harap ng halos rogue move, paano mo ito masisira? Si Mona Ye ay walang plano. Ang pinakamadaling paraan ay gawin ang Territory Lord na lumaban hanggang kamatayan. Kung talagang gagamitin ni Yang Kai ang Divine Soul Secret Technique para patayin ang Territory Lords, hindi rin siya magiging masaya. Sa susunod na dalawang daang taon, kakailanganin niyang maghanap ng lugar para sa pagpapagaling. Ngunit ang pamamaraang ito ay maaari lamang gamutin ng mga sintomas ngunit hindi ang ugat na sanhi, hindi banggitin ang pagkawala ng buhay ng mga Territory Lords. Pagkatapos gumaling ang injury ni Yang Kai, babalik siya. Paano magkakaroon ng napakaraming innate territory lords ang Black Ink Clan na isakripisyo, imbes na patayin sila ni Yang Kai ng ganito, mas mabuting gamitin nila ang fusion technique, at least makakapagambag sila sa paglikha ng pseudo royal lord. Walang solusyon. Ang puso ni Mo Na Ye ay puno ng pagkabigo, ang kanyang lakas ay mas malakas kaysa kay Yang Kai, at hindi siya mas mababa kay Yang Kai sa mga tuntunin ng karunungan. Ngunit siya ay nilalaro sa kanyang mga palad, at umaasa siya sa kanyang kakayahang kalawakan na gawin ito. Sa sandaling ito, biglang nanginag ang ekspresyon ni Mo Nayye, at mabilis siyang naglabas ng communication bid. Naramdaman niya ang bahagyang panginginig ng boses mula sa maliit na butil ng komunikasyon na ito, at halos umiyak si Mo ye Sa loob ng sampung taon, patuloy niyang sinusubukang makipag-ugnayan kay Yang Kai, ngunit wala siyang nakuhang anumang tugon. Hindi niya akalain na pagkatapos ng sampung taon, talagang nagkusa siyang Yang Kai na makipagugnayan muli sa kanya. Hindi niya maiwasang magisip ng isang salawi kain mula sa lahi ng tao, sinseridad ang pinakamahalaga. Lumakas ang divine sense, sinisiyasat ang mensahe mula sa butil ng komunikasyon, tulad ng huling mensaheng ipinadala sa kanya ni Yang Kai noong nakaraang pagkakataon, dalawang simpleng salita lamang. 50% Nagmamadaling umakyat si Mo na na may galit sa kanyang puso, pilit itong idiniin, at sinubukan ang kanyang makakaya na sumagot ng mainaho. inaho. Masyadong sakam si Sir Yang Kai. Mabilis na dumating ang tugon ni Yang Kai at si Mauna Ye, na nablok sa isang pangungusap, ay hindi komportable sa kanyang puso. Kaya sa nakalipas na sampung taon, ilang mga mining team ng Black Ink Clan ang bumalik sa Northern Pass. Hindi mo ba alam kung magkano ito? Ungol ni Mauna Ye sa kanyang puso. Halos isang libong koponan, wala pang isang daan ang bumalik, sampung porsyento lang. Ang mga kuponan na kasalukuyang nagmimina ng mga materyales sa labas ay hindi nang ahas na magpadala ng mga materyales pabalik ng madali. Maaari lamang silang manatili sa lugar ng pagmimina at maghintay sa panig ng no return pass upang malutas ang mga usapin ni Yankai. Ang haring ito ay hindi gustong gumawa ng mga bagay na masyadong malayo. Sa paglipas ng mga taon, wala akong nagawa sa mga territory lords, para lamang sa ilang mga supply. Sana ay maunawaan din ng Black Ink Clan ang katwiran, maunawaan ang sitwasyon at ang mga materyales. Tanging kapag mayroon tayong taus-pusong makakamit natin ang kapwa benepisyo. Sa pagtingin sa mga salitang ito mula sa butil ng komunikasyon, kumikibot ang mga sulok ng mga mata ni Monaye. Siya ay maituturing na nakikipagugnayan sa maraming kapangyarihan ng sangkatauhan, ngunit hindi pa siya nakakita ng ganoong git na tao. Ang mga materyales ay minahan ng Black Ink Clan at ang sangkatauhan ay walang binayaran. Si kaya ay nagnanakaw sa lahat ng dako at ngayon ay may mukha pa siyang sasabihin tungkol sa pagunawa sa kasalukuyang sitwasyon, taos pusong pakikipagtulungan, at pakinabang sa isa't isa. Ang matataas na salita ay isang banta upang itago ang masasamang intensyon. Paano hindi maintindihan ni mo na iya ang kahulugan ni Yankai? Ang nakatagong kahulugan sa mga salitang iyon ay walang iba kundi kung hindi malalaman ng Black Ink Clan ang katwiran at mauunawaan ang kanilang sitwasyon, magpapatuloy siya sa pagnakawan hanggang sa makumpromaso ang Black Ink Clan, at ang pagkatalo ng Black Ink Clan ay magiging mas matindi. Akala ni Mona Ye ay sapat na ang kanyang nalalaman tungkol sa lahi ng tao, ngunit ngayon ay nalaman niya na ang kanyang tinatawag na pangunawa ay isang anyo lamang. Ang isang makapangyarihang lahi ng tao na may tanyag na reputasyon ay maaaring maging napakawalanjiya. Natawa si Monaye sa galit at gustong magsabi ng ilang masasakit na salita, ngunit natatakot siyang mairita si Yang Kai, at hindi niya alam kung paano tumugon sa galit. Habang nagaalangan aalangan pa siya rito, nagpadala pa si Yang Kai ng isa pang mensahe. Sir Monaye, ginawa ng haring ito ang lahat para sa Black Ink Clan, ngunit huwag mo itong masyadong pilitin. Sa paglipas ng mga taon, hindi pa ako nakapunta sa No Return Pass. Kung ikukumpara sa high-grade black ink nest sa Northern Pass at sa mga materyales na ito, na mas mahalaga, si Sir na Yeh ay dapat na masabi ang pagkakaiba. Marshall Peak, Kabanata 5688 Natatakot akong makaligtaan ito ng magnanakaw. Sa pagharap sa ganoong tahasang pagbabante, hindi lamang hindi nagalit si Mona Yeh, naramdaman pa niya na sa wakas ay naunawaan na ng taong ito. Ang dahilan kung bakit siya umalis sa Northern Pass ay para magpadala ng maling mensahe kay Yang Kai iisa lang ang royal lord na nangangasiwa sa no return pass, kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na sirain ang Black Ink Nest. Sa kasamaang palad, sa nakalipas na sampung taon, si Yang Kai ay hindi kailanman nagpakita sa labas ng no return pass, patuloy na ninanakawan ang mga supply ng Black Ink Clan, na naging dahilan upang mawalan ng silbi ang orihinal na plano ng royal lord. Ngayon, sa wakas ay ipinahayag ni Yang Kai ang kanyang intensyon na gamitin ang Black Ink Nest para banta ang Black Ink Clan. Lihim na nagalak si Mona Ye sa kanyang puso at mabilis na sumagot. Yang Kai. Mayroong ilang mga bagay na maaaring gawin ng isang beses o dalawang beses, ngunit hindi maaaring gawin ng tatlong beses. Dalawang beses mong nalampasan ang no-return pass at sinira ang marami sa mga black ink nest. Kung mangyari ulit ito, ako, si Mona Ye, ay hindi ka pababayaan. Matapos ipadala ang mensahe, tahimik siyang naghintay ng mahabang panahon, ngunit walang tugon. Milyon-milyong kilometro ang layo, kitang-kita ni Yang Kai ang mga pagbabago sa ekspresyon ni mo na habang nagmumuni-muni. Ang pagpunta sa Nora return at pagbabante na sirain ang Black Ink Nest para pilitin ang Black Ink Clan na sumang-ayon sa kanyang kahilingan para sa mga supply, hindi sa hindi niya naisip ito, ngunit sa halip ay gumawa pa siya ng aksyon. Sa nakalipas na sampung taon, ilang beses na niyang lihim na inimbestigahan ang sitwasyon, ngunit habang dumarami ang kanyang mga natamo sa daw of Time, naging matalas ang kanyang pananaw sa hinaharap na krisis. Ang ganitong uri ng pangunawa ay nakatulong sa kanya na maiwasan ang ilang panganib sa huling pagkakataon na dumating siya sa No Pass, kaya natural na ganoon din ito ngayon. Matapos lapitan ang No Pass ng ilang beses, sa tuwing maiisip niyang sirain ang Black Ink Nest, hindi niya maiwasang makaramdam ng krisis, na bang may malaking panganib na nakatago sa loob ng Northern Pass na maaaring magbanta sa kanya. Ito ay nagpagulo kay Yang Kai. Si Mona Ye ay nasa kaibuturan ng void sa lahat ng mga taon na ito. Nangangahulugan ito na ang Northern Pass ay mayroon lamang isang Royal Lord na nagbabantay dito. Sa lohikal na pagsasalita, gamit ang kanyang kasalukuyang lakas, hanggat iniiwasan niya ang Royal Lord, siya ay makapasok at makakalabas sa Northern Pass ayon sa gusto niya, kung ang high-grade black ink nests ay nakakalat, ito ay imposible para sa isang solong Royal Lord na mag-aalaga sa kanila. Saan nagmula ang krisis na ito? Noong nakaraang pagkakataon, nakaramdam ng krisis si Yang Kai sa no-return pass dahil sa pagtatago ni Mo Naye sa dilim. Kasama ang nangyari noong nakaraan, madaling mahulaan ni Yang Kai na ang Black Ink Clan. Ay gumawa ng bagong pseudo-royal lord. Naisip ni Mo Naye na walang alam si Yang Kai tungkol sa sitwasyong ito, ngunit sa katunayan, matagal nang naging mapagbantay si Yang Kai, nagtatagol dito upang palihim na magmasid, para lamang kumpirmahin ang kanyang mga hinala ang tugon ni Mona ay walang alinlangan ang pinakamahusay na patunay. Kung ito man ay ang dating innate territory Lord Mona o ang kasalukuyang pseudo royal Lord Mona sa tuwing sila ay mag tatawagan niya siyang Assyriang Kai, bilang isang paraan ng paggalang sa malalakas. Ang paggalang na ito ay hindi naapektuhan ng pagalit na relasyon sa pagitan ng dalawang lahi. Ngunit sa pagkakataong ito, diretsyo niyang tinawag ang pangalan ni Yang Kai, puno ng provokasyon at pagbabanta ang kanyang tono, na parabang hindi na niya hinintay na pumunta agad si Yang Kai sa Northern Pass para pukawin ang gulo. Hindi ito isang bagay na dapat gawin ni Mo na Ye. Sa pag-iisip na ito, paanong hindi malalaman ni Yang Kai na malamang na tama ang kanyang hula? Sa panig ng Northern Pass, tiyak na magkakaroon ng bagong pseudo Royal Lord na naghihintay na tambangan siya kasama ang tunay na Royal Lord. Sa kawalan, si Yang Kai, na nagtago ng sarili, ay bahagyang itinaas ang kanyang kilay at ngumiti ang pakikipaglaban sa Mona Yen na ito ay medyo kawili-wili. Kaagad, galit siyang sumagot. Maghintay ka lang, ang haring ito ay hindi magpapahinga hanggat hindi niya nasis ang sampung high-grade black ink nests. Pagkatapos ipadala ang mensahe, inilagay ni Yang Kai ang communication bid sa kanyang miniature universe at nawala. Sa malayong kawalan, mabilis na inalis ni Mo na Ye ang kanyang communication bid at itinaas ang kanyang palad. Isang mayamang black ink strength ang lumabas mula sa kanyang palad at mabilis na nag-transform sa isang puyo ng tubig. Sa loob ng vortex na ito, lumitaw ang isang napakagandang maliit na black ink nest. Dapat lang itong isang low grade black ink nest. Hindi ito mataas ang grado at bagamat ito ay pinarami mula sa isang mas mataas na black ink nest, hindi pa ito ganap na napisa. Ang nasabing black ink nest ay natural na walang gaanong pakinabang sa black ink clan ngunit kung ito ay ginagamit lamang upang magpadala ng mga mensahe, ito ang pinakaangkop. Ngayong hinahanap na nila si Yang Kai, halos lahat ng Territory Lords na nagbabantay sa supply team ay mayroong maliit na Black Ink Nest na hawak nila para mapadali ang komunikasyon. Inilabas ang maliit na Black Ink Nest na ito, nagpadala si Mo na Yen ng mensahe para ipaalam sa Royal Lord na darating na si Yang Kai, na sinasabi sa kanya na maghanda. Natapos ang gawain ito, si Mona Ye ay sumugod din patungo sa direksyon ng no return pass, lihim na inaabangan ito. Kung naisip ni Yang Kai na iisa lang ang Royal Lord na nangangasiwa sa no return pass, tiyak na magkakamali siya. Sa oras na iyon, kung magsanib puwersa ang Royal Lord at Meng kakailanganin lang nilang pigilan siya sa loob ng sampung paghinga bago mag ang 4 Gates at Eight Palaces Array para ay silang void. Kapag nabuo na ang Great Array, tiyak na magiging isang nakulong na hayop si Yang Kai. Kung walang space teleportation bilang kanyang taga-suporta, gaano man kalakas si Yang Kai, isa lamang siyang 8th grade master, kaya paano niya matatalo ang mga nangungunang master na ito ng Black Ink Clan? Matapos mabuklod sa isa't isa sa napakaraming taon, panahon na ba para matukoy ang mananalo? Biglang nakaramdam ng surrealism si mo Gayun pa man, nasa kalagitnaan pa lang siya nang bigla siyang huminto at nagmamadaling tinawag ang maliit na Black Ink Nest. Ibinuhos dito ang kanyang Divine Sense para mag biglang namutla ang kanyang mukha. Masyadong kakaiba ang mensaheng ipinadala sa kanya ng Black Ink Nest, dahilan para mahirapan siyang paniwalaan. Pagkatapos ng ilang pagtatangka, kinumpirma niya na tama ang mensahe. Nakatayo sa pwesto, ang ekspresyon ni Moe Ye ay nagbago saglit bago siya lumipat ng direksyon at lumipad sa ibang direksyon. Makalipas ang kalahating araw, dumating siya sa kawalan at nagpakita sa harap ng apat na Territory Lords. Sir Monaye, nang makita siya ng apat na territory lords, para bang nakita nila ang kanilang tagapagligtas, puno ng saya ang kanilang mga mukha. Anong nangyari? Mataimtim na tanong ni Monaye. Ang isa sa apat na territory lords ay agad na nagsabi sa kanya tungkol sa kanilang nakaraang pagtatagpo. Sa katunayan, ito ay medyo simple. Ini-escort nila ang isang mining team pabalik sa no-return pass nang biglang lumitaw si Yang kai Sa paglipas ng mga taon, maraming beses na nilang nakatagpo si Yang Kai, ngunit hindi sila kailanman inatake ni Yang Kai, sinalakay lamang ang mga sundalo ng Black Ink Clan na nagdadala ng mga supply, na pinatay ang marami sa kanilang mahihinang clansmen. Laban sa Territory Lords, pangunahing ginamit ni Yang Kai ang kanyang soul secret technique para pilitin silang ikumpromiso at ibigay ang kanilang mga supply. Napapaligiran ng aura ng kamatayan, ang Territory Lords ay talagang walang mapagpipilian, kaya karaniwang sa tuwing umaatake si Yang Kai, makakamit niya ang ilang mga benepisyo. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lamang pinawi ni Yang Kai ang buong Black Ink Clan na naghahatid ng mga supply, nasugatan din niya ang apat na Territory Lords, na ang isa sa kanila ay nagtamo pa ng malubhang pinsala. Nang marinig ito ni Mo Na Ye, hindi lang siya nagalit, medyo nagulat pa siya. Ginamit niya ang soul secret technique na iyon paulit-ulit na ginamit ni Yang Kai ang kanyang soul secret technique para pilitin ang territory lords, ngunit hindi niya talaga ito ginamit. Naghinala pa si Mo na Ye na sinusubukan lang silang takutin ng taong ito. Nais niyang pilitin ang territory lords na huwag magkompromiso, ngunit alam niya na kahit na magbigay siya ng ganoong utos, sa buhay o kamatayan na krisis, mahihirapan ang territory lords na magpatuloy. Ang pagkawala ng kanilang mga supply ay isang maliit na bagay, ngunit kung sila ay papatayin, ang lahat ay tapos na. Gayunpaman, kung ginamit ni Yang Kai ang soul secret technique na ito sa pagkakataong ito, nangangahulugan ito na sa susunod na isa o dalawang daang taon, si Yang Kai ay papasok sa dormant healing period. Tiyak na ito ang pinakamahina niyang sandali, at kung makakahanap siya ng anumang bakas sa kanya, magiging mas madali ang mga bagay. Gayunpaman, sa sorpresa ni Mo na Ye, ang apat na territory lords ay nagsuot ng mga awkward na ekspresyon at sabay-sabay na umiling. Ang mga territory lords na nagsalita pa lang ay nagsabi, Hindi. Ang saya sa mukha ni Mo na Ye ay agad na natunaw habang nakakunot ang noo niya. Dahil hindi siya gumamit ng anumang soul secret techniques, paano kanya nasaktan ng husto? Ang apat na innate territory lords ay bumuo ng four directions array, kaya hindi magagamit niyang kay ang kanyang soul secret technique para magdulot ng anumang tunay na banta sa kanila bagamat malakas ang lakas ng lalaking iyon, hindi ito hanggang dito. Maging si y mismo ay kailangang gumastos ng maraming pagsisikap para sakta ng apat na Territory Lords. Lalong naging awkward ang ekspresyon ng apat na Territory Lords habang nauutol, hindi alam kung paano ipapaliwanag ang kanilang mga sarili. Si Monaie, sa kabilang banda, ay natauhan na at nagtanong ng may tame time na ekspresyon. Na-unravel mo ba ang iyong battle formation? sa pamamagitan lamang ng paggawa nito matatalo sila niyang kay isa-isa. Ang Territory Lord na nagsalita kanina ay nagsabi sa kahihiyan. Oo. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya. Sir Monaye, ang pagpapanatili ng Four Directions Formation ay nakakonsumo ng malaking mental energy, hindi dapat maging problema para sa amin na mapanatili ito sa maikling panahon. Pero ngayong lumipas na ang sampung taon. Mahirap para sa amin na amaintain ito. Sa katunayan, hindi lang ang apat na Territory Lord na ito, kundi lahat ng iba pang Territory Lords na bumuo ng 4 Directions Array o 5 Directions Array ang nakatagpo ng problemang ito. Ang pagpapanatili ng isang battle formation sa mahabang panahon ay maglalagay ng higit na presyon sa isip ng isang tao, kaya kung minsan ang mga territory lords ay magpapakalat ng kanilang battle formation at mapuputol ang kanilang koneksyon sa isa't isa, na nagpapahintulot sa kanilang mga katawan na gumaling ng bahagya. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sinamantala ni Yang Kai ang pagkakataong ito para salakayin sila. Kung hindi dahil sa kanilang apat na nagpapanatili ng isang tiyak na antas ng pagbabantay at mabilis na nabuo ang kanilang battle formation pagkatapos lumitaw si Yang Kai, hindi sila basta-basta nasugatan. Pagkatapos magsalita ng territory lord, pinagmasdan niyang mabuti ang ekspresyon ni Mo Naiye. Akala niya ay pagagalitin sila ni Mo Nye dahil sa kanilang kawalan ng kakayahan, ngunit napabuntong-hininga si Mo Nye. Masyado akong pabaya. Akala niya ay hindi magtatagal ang operasyong ito laban kay Yang Kai, ngunit ngayon, pagkatapos ng sampung taon, wala pa rin improvement. Sampung taon pa lang ang nakalipas, ngunit nakahanap na si Yang Kai ng pagkakataon na saktan ang apat na Territory Lords. Paano kung ito ay isa pang sampu o isang daang taon? Katulad na lamang ng matandang kasabihan ng human race, ang isa ay hindi natatakot sa mga magnanakaw na nagnakaw, ang isa ay natatakot lamang sa mga magnanakaw na nakakaalala. Noong una niyang narinig ang mga salitang ito, hindi naintindihan ni Mona ang ibig sabihin ng mga ito, ngunit ngayon naiintindihan na niya. Si Yang Kai, ang bastos na ito, ay ang habang buhay niyang kaaway. Bukod dito, ang taong ito ay kakadeklere pa lang na pupunta siya sa no-return pass at sisirain ang sampung high-grade black ink nests, ngunit pagkatapos sabihin iyon, bigla siyang tumalikod at nasaktan ng apat na territory lords. Isang biro lang ang maniwala sa kanya. Kung titingnan ito sa ganitong paraan, malaki ang posibilidad na nakita ni Yang Kai ang mga kayusan sa Northern Pass, kaya naman hindi pa siya nakapunta doon, basta malayang gumagalaw. Magpadala ng salita sa iba pang mga koponan at sabihin sa lahat ng Territory Lords na magingat. Maaaring lumabas si Yang Kai anumang oras. Utos ni mo na ye. Sa nakaraang karanasan ng apat na Territory Lord na ito, naniwala siyang kikilos muli si Yang Kai. Natanggap ng apat na Territory Lords ang kanilang mga utos at inilabas ng bawat isa ang maliit na Black Ink Nest na dala nila at nagpadala ng mensahe.